Magandang umaga at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang taya ng ating panahon ngayong araw ng Martes, July 22, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang low pressure area ang minomonitor natin sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yung una, ito po kulay orange, nasa may silangang bahagi ito ng Kalayan sa lalawigan ng Cagayan, around 370 kilometers silangan ng Kalayan sa Cagayan. Samantala, yung isa naman po, no, may 1,000 kilometro naman, silangan ng Central Luzon. Posibleng isa sa dalawang low pressure area nito ay maaaring maging bagyo. Sa ngayon po, base sa pinakahuling datos natin, possible po yung nasa silangan ng Central Luzon. Ito yung nasa kulay red po natin. Ito po yung posibleng maging bagyo hanggang bukas. So patuloy natin itong imo-monitor base sa mga susunod pang mga datos na darating dito sa ating sa Weather Forecasting Center. So at depende po sa magiging development ng low pressure area, maaaring magpatuloy yung epekto ng southwest monsoon na siyang nakakaapekto sa kasalukuyan sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Makikita niyo po dito, no, na marami pa rin kaulapan na magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, habang sa Mindanao naman mga isolated thunderstorms ang mararanasan. So mangyari pong tumutok sa mga latest update ng Pag-asa kung alin po dito sa dalawang low pressure area ang maaring maging bagyo hanggang bukas. Base naman din po sa pinakahuling datos natin, kung maging bagyo man ang alinman sa dalawang low pressure area, ipinapakita po ng ating mga latest data na posibleng ang maging direksyon nito ay pahilaga. So medyo maliit yung chance na ito ay maglandfall kung sakaling maging bagyo man dito sa ating bansa. But gayon pa man, posible pa rin talaga na magpapaulan ang hanging habagat at posibleng palakasin pa kung maging bagyo yung isa sa mga low pressure area. So as of 2 AM po, no, naglabas pa rin tayo ng ating mga heavy rainfall warning. Makikita po natin at habang nagla-live po tayo, ina-update ito ng ating iba't ibang mga regional offices. So as of 2 AM po muna, makikita natin naka-orange warning pa rin itong bahagi ng Zambales, Pampanga, gayon din itong Bulacan, at ilang bahagi ng Calabarzon. Yellow warning naman yung nalalabing bahagi o ilang bahagi ng Central Luzon. Kasama din yung Pangasinan at yung bahagi ng Quezon Province at itong area ng Occidental Mindoro. Red warning naman po, ito yung pinakamataas na heavy rainfall warning natin sa Bataan, ilang bahagi ng Cavite at Metro Manila. Ibig sabihin po nitong heavy rainfall warning in the next 3 hours, magpapatuloy yung mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdulot lalong-lalo na ng mga pagbaha sa mabababang lugar. At para sa latest update po ng ating heavy rainfall warning information, maaari tayong bumisita sa ating website panahon.gov.ph. Makikita nyo po yung lahat ng mga ini-issue natin ng mga heavy rainfall warning, thunderstorm advisories, mga general flood advisories sa buong Pilipinas. Muli po, no, dito sa panahon.gov.ph. Samantala naman, as of 5 AM, meron po tayong weather advisory. Ito naman po yung magbibigay sa atin ng impormasyon kung ano ba yung maaring mga lugar na magkakaroon ng malalakas sa mga pag-ulan ngayong araw. Makikita po natin, posible po pa rin yung malaking bahagi ng western section ng Central Luzon, yung Bataan, Zambales, kasama dito ang Occidental Mindoro, Batangas, halos malaking bahagi po ng Calabarzon, maging ang Metro Manila, yung area ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, makararanas pa rin po ng malakas na mga pag-ulan ngayong araw. At gamit nga po yung ating mga heavy rainfall warning, bibigyan tayo ng update anong mga specific na lugar dito sa ating sa may silangang, sa may kanlurang bahagi ng Luzon magkakaroon ng malalakas na mga pag-ulan. Bukas naman, araw ng Miyerkules, makikita po natin na maraming lugar pa rin na makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan, lalong-lalo na itong area pa rin ng western section ng Central Luzon, yung Bataan, Zambales, kasama yung Metro Manila, malaking bahagi po ng Calabarzon. Makakaranas din ng mga pag-ulan, ng malalakas na mga pag-ulan yung Ilocos Region, kasama yung Bicol Region, Mimaropa at western section po ng Kabisayaan. Pagdating naman ng araw ng Huwebes, maraming lugar pa rin po ang makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan, partikular na nga itong Ilocos Region, Central Luzon, lalong-lalo na area ng Bataan, Zambales at Occidental Mindoro. Sa Metro Manila, posibleng medyo mabawasan na yung malalakas na mga pag-ulan, pero gayon pa man, no, nakikita natin lalong-lalo na nga po pag nabuo itong bagyo, maaaring magpatuloy yung malalakas sa mga pag-ulan na dulot ng hanging habagat. Muli po, no, habagat pa rin ang magdadala ng malalakas sa mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, kasama rin yung western section ng
Visayas, kasama rin yung area ng Bicol Region at Southern Luzon. At ngayong araw nga po, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na sa western section ng Luzon, yung Ilocos Region, Zambales, Bataan, dulot ng Habagat. At sa silangang bahagi naman po ng Luzon, makararanas din ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Sa Cagayan Valley, nakakaapekto na po yung trough o mga kaulapan na dala ng low pressure area, lalong-lalo sa may silangang bahagi ng Calayan sa Cagayan. Maging ang Bicol Region at Mimaropa, magiging maulap din yung kalangitan sa araw na ito. Agwat ng temperatura sa Lawag 25 to 30 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 20 degrees Celsius, sa Tuguegarao 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Metro Manila 25 to 28 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 23 to 26 degrees Celsius, sa Legazpi 26 to 29 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, makikita rin po natin na maulap pa rin yung kalangitan, na may mga pag-ulan sa may bahagi ng Palawan. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands 25 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ang makararanas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, dulot pa rin ng hanging habagat, lalong-lalo na po sa may western section ng Kabisayaan, itong Western Visayas at Negros Island Region. Agwat ang temperatura sa Iloilo 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Tacloban 26 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, magiging maulap din yung kalangitan na mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Barm, at kasama din po itong ilang bahagi ng Davao Region at Soc-Sargen. Habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao, yung Northern Mindanao, kasama po yung Caraga, makararanas naman ng generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning, pero inaasahan natin na katamtaman hanggang sa maalon na magiging lagay ng karagatan, partikular na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na sa mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka na dito po sa may western section ng Luzon at dito rin sa may area ng Palawan, dahil nga po sa epekto pa rin yan ng hanging habagat or southwest monsoon. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 5:37 na umaga at lulubog, ganap na 6:28 ng gabi. At muli po, sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph, at maging sa panahon.gov.ph. Lalo na po, meron tayong mga minomonitor na 2 low pressure area, at inaasahan pa rin natin na magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan dulot ng southwest monsoon o habagat. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday sa inyong lahat.
Isang magandang umaga ho mga kabalen sa ating mga manonood, sa ating mga karehiyon. Welcome ho sa ating edisyon ng news stream, special na pagbabantay ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa pananalasa ng Habagat at sa ating rehiyon gitnang Luzon. Kumusta ho kayo? Justin Dizon po, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako natin sa ating mahigit 1.8 million followers sa social media. Sa Facebook lang yan mga kabalen, at libo-libo sa YouTube dahil live ho tayong napapanood ngayon sa ating mga digital platforms. At narito na po ang mga malalaking balita ngayon pong araw ng Martes, July 22, 2025. At una sa lahat, wala hong pasok, wala hong klase sa lahat ng antas, sa mga lalawigan, majority ng mga lalawigan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, at wala ring trabaho sa gobyerno, liban na lamang ho doon sa mga kababayan natin na nabibilang doon sa tinatawag na frontliners o yung mga tagapag-provide ng mga basic services. So yung mga wala hong pasok ngayon, inanunsya ng Malacanang sa bisa ho ng Memorandum Circular number 89, opo kahapon yan, dyan ho sa Metro Manila, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal at Occidental Mindoro. Yan ho mga kabalen ang saklaw ho nitong atas mula ho sa Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, base ho sa latest rainfall warning, ito lamang 8 a.m. nakataas po yung red rainfall warning. Nakataas pa rin ho yan sa lalawigan ho ng Bataan. At yun namang ibang mga lugar dito sa ating rehiyon, yung Pampanga, Bulacan at Zambales, nasa orange rainfall warning po. Habang yung Nueva Ecija at Tarlac, yan po ay nasa yellow rainfall warning. Ito ho, ano ba yung ibig sabihin? Ito ho mga kabalen, ano ba yung ibig sabihin nitong mga color coding warnings ng Pag-asa para ho sa kaalaman ng lahat at para magabayan tayo? Pag ho nakalagay red, ayan mga kabalen, dapat magpatupad ng kagyat na aksyon. Okay? So take action. Kung kailangan magbakwit, magbakwit. Kung kailangan lumikas, lilikas. Yan ho ay Metro Manila, Bataan at ilang bahagi po ng Cavite sa mga oras na ito. Yun hong lalawigan ng Pampanga, kaya po kaya katamo Pampanga, kay Bulacan, sa Zambales, dyan sa may Rizal, Laguna, Batangas, orange rainfall warning yung nakataas dyan. Ibig sabihin, kailangan maging handa para sa anumang pwedeng maging pinsala na idulot ho nitong tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Habang yung mga kababayan natin sa Nueva Ecija, Tarlac, gayon na rin ho sa lalawigan ng Quezon, ay pinapayuhan pong maging alerto. Yan ho kabalen at kung nasaan man kayo sa mga oras na ito, unahin po natin ang ating personal at pangsariling kaligtasan. Wala pong higit na mahalaga. Do alam natin, siyempre yung mga iba, walang option, kailangan magtrabaho, kailangan kumain. Yung iba naman, alam natin, walang option dahil nandyan ho sila sa bingit ng alanganin talaga. Kaya kung meron hong mga emergency situation, makipag-coordinate kaagad sa inyong mga local government unit
mangyari lamang din, magpadala ng mensahe sa CLTV 36 upang matulungan din namin kayong maghatid po ng inyong sitwasyon. Gaya na lamang nung kaibigan natin dyan sa may Masantol, Pampanga, na nagpadala ng video. Mamaya papakita ko. Dahil lahat po ng lahat po kasi ng bayan sa Masantol, sa ngayon ay lubog sa baha. Lahat ng barangay sa Masantol ay lubog sa baha. We are talking about 26 barangays, mga kabalen. At kahapon na nag-anunsyo na itong si Mayor Dan Ginto, nanawagan din sa ating mga kababayan na of course makiisa doon sa mga anunsyo at doon sa mga abiso ng lokal na pamahalaan kung kailangan lumikas, yung mga ipinapatupad nila ay sundin upang sa gayon ay hindi malagay din sa alanganin itong sitwasyon ng ating mga kababayan. At nanawagan din siya ayon kay Mayor Ginto, okay lang yung mga negative comments, okay lang yung mga puna sa mga oras na ito, pero higit sa lahat kailangan daw ay yung pagkakaisa ng kanyang mga kabalen dyan sa bayan ng Masantol. Ito mga kabalen, kabilang sa mga higit na tinamaan o apektado ng pagbaha ay itong mga barangay dyan sa left bank ng Masantol, Pampanga. Pagpasensyahan nyo na every now and then nagpo-pause muna si Kuyang Justin dahil merong 11. Hindi 11? Hindi nyo alam yan. Never mind. Anyway, itong mga kabalen, ayan, 26 barangays nga ito, Yung labis na apektado ay itong mga barangay dyan sa left bank. At gaya ng aking binabanggit, matagal na nilang problema ito dahil hindi lamang itong bugso ng ulan ang sanhi nitong matinding pagbaha sa buong bayan ng Masantol, kundi mga kabalen, kasama rin dito. Kasama rin dito yung high tide, sinabayan ng high tide. Kaya naman pinapayuhan yung ating mga kababayan ng ibayong pag-iingat. At sa oras na ito, pakinggan natin yung pahayag muna ni Mayor Danilo Ginto ng Masantol, Pampanga. Ito po yung kanyang pahayag kahapon. At sinisikap din nating makausap si Mayor Dan Ginto upang kumustahin yung ating mga kababayan doon sa area. Pero ang ating kasamang si Ashley Punsalan at si Kuyang Ompong ay tutungo dyan mamaya. Actually, patungo dyan ngayon. At sisikapin namin makapag-live din mula dyan sa area. Habang si Paulo G. Santos naman at si paring Johnny ay mag-iikot po sa 2nd District ng Pampanga, particular dyan sa Florida Blanca, Santa Rita. Mamaya makakapanayam din natin si Mayor Renan Calo ng Santa Rita, Pampanga para bigyan tayo ng update kaugnay nitong sitwasyon sa kanilang lugar. Sinisikap din nating makausap si Mayor Michael Galang ng Florida Blanca, Pampanga. Kagabi naka-message na natin pero alam natin na nag-responde, busy at nagpatupad sila ng forced evacuation dyan sa isang sitio sa may barangay Bodega, Sitio Bukaran, to be exact. So ito yung sitwasyon at sisikapin namin ihatid sa inyo yung mga kaganapan, mga kabalen, sa abot ng ating makakaya. At ito po, sa oras na ito, pakinggan muna natin itong pahayag nga ni Mayor Danilo Ginto kaugnay ng sitwasyon sa kanila pong bayan sa Masantol, Pampanga. Awel. Ulit, take 2, wait lang. Ito, pakinggan natin magpe-play ka. Hindi, magpe-play yan. Ito na. Ang kami mo po, ano pong sitwasyon yung Timbali ni Masantol? Mayo po nga panahon na kanang balita po Masantol,
Sitwasyon tama po kayo na balita mo ngayon, 26 barangays underwater po. Ibig po sabihin na may reporta na po kay Katamong Kapitolyo na makalbog lang po at 26 barangay tama kayo balita mo. Sige po, Mayor. Pati pa po mamutang, ano po kanong plano yun po para karang mag-aral at eskwela tayo po ngayon po? Napon pa po, Sunday, may ka-declare tayo na po ala pong school kasi po, dahil nanak, anibatan na po kayo na matayo, pabayad na po po sa school. Delikado na po, kung nagtinuro tayo po ng dinalos pong school, under water na po. Sabi po, hanggang pong bukas na ala pa po school, depende po kayong panahon. Kasi po itingay-tay ka para lingguya po natin pong 4.9, 4.6. Siyempre po ito, consider talaga rin kaligtasan na rin kay Katamungan. Last question naman po, Mayor. Nalo pa pong action, tamo ngayon yung kasulukuyan darabit pa po yung tanong. Ito naman po kay Katamong nagawan, kaya na monitoring MDRRC Kamo, all barangay po, dapat mag-monitor lang kayo na malalyari ito po kay Katamong Abagat, hanggang nalanay po yung bagyo, tuloy-tuloy pa po yung pabuksong-buksumuran. Talagang po yung danom sa bayani pa po ni Ngaytay, kaya po yung balenta mo. Hanggang po kaya ng plaza, maragol po yung danom. Pero possible naman po, hindi Katamong Kalsadang Bayo to Makabebe, kareta pong maragol sa akin. Pero baka po bukas, gamitan tayo po rin ang Katamong truck na libreng sakay, parang Masantol, Makabebe, palit, nandito po yung dawan tamo, at makasap tamo po kaya nga kabalan tamong tempong pupuntalan, kaya nga liwan lugar. Mamasa kayo po na, although naman po at itamo kayo mamamantabi tamo ka rin nga kabalan tamo na sa ganda po kasi, alayo mayor, nung pa rin niya, at ipo po kayo na po pong last week, Domingo po, ikit siya naman, dintang niya po yung katamang gobernador, may tamo po relief, kaya nga sa sakupan, nandun po, may right back. Bukas po, nung makatawid kayo ng left back, gawan may po distribute itong karetang kabaryo tamang mabarangay ka rin. Depende po kaya ni kayo katamang Pampanga River, nung po namang mabilis, yung danong, at saka atilo po kayo peligro rin, ang gamitan tambaga. Siguro po, i-adjust tayo pumando, pwede naman po siguro. Ngayon, hindi bukas, okay, makatwa, something na po yung danong kayong Pampanga River. Maraming po salamat, Mayor. Kareta po, kasabay po, kareta po Maton, kayong munisipyo, yan po kasi nag-declare po update mo po yung kay Katamong load, pero atin pong malakwan. Hanggang po bukas yan, isipan tamo po kasi magdayo na pupunta, manibatan from barangay, Muntalak, yung plaza, at kareta pong tricycle, ano man po pwedeng luklok, mababasa tamo po kaya malalam, lalo na po kay Kalsadang Bayo. Ito po manibatan kaya Bandang Aparel, San Fernando, natin po magobra kaya na. Ito naman po kaya barrio, kita mo naman po, Barangay Santo Niño, hanggang po kaya niya, magkasakit lang pong lulo, pero di kami pong kaya konsyales, Vice Mayor, ako po, at di kami po kaya hanggang alakulo ba, at di ko naman po kaya bali, ang report na po ka ako, kaya ta sitwasyon tamo nga doon, kaya balentamo. Mamasa kayo po na, kaya tamo po, lakwan ng tiling danong, ang tiling pong malalyari. Sanita na po kayo, nagsimta pong bago mag-under, kaya katamang yung DRM, si Marco Man, pupunta yung barrio. Sana, reta pong kaya katamang kabaryo, kabalen. Mag-usap tamo po, nung makanano po yung nakakitsukit ang kasamangit, i-report yun namin po kaya ang official Facebook na ito pong malalyari. Di mo po, meron po, kata po makapag-abiyay kayo ng action, kitang kay katamo pong MDRRC. Sana reta pong haliwa naman, babasa tamo na, sasabihan pa naman po, tatanggapan tamo yung negative, pero any pong malilyaring antining sitwasyon. Sana po iwasan tamo itang nanuwang pong bagay na eto masanting kareta na makabasa, ako pong makaramdam. Kailangan po, may kasama itong tamo kaya ng tini sitwasyon, sanay tamo pong magobra, sanay tamo pong harapan ng sitwasyon na ng Balen Masantol. Takal po salamat, may bingat kayo mo po, kaluguran na kayo po, ikaw tabalen po kay Masantol.
O ito po kabalen, dimdam tayong pasyag ng Mayor Dan Ginto at kaya pong sitwasyon Dikil po kayong sitwasyon king Masantol, Pampanga at yan gaya nga ho ng sinasabi ni Mayor meron daw hong mga nagpo-post na nasaan si Mayor. Ayan kanya hong pinasinungalingan itong mga kumakalat daw na impormasyon sa social media na wala yung alkalde. Sabi ho ni Mayor Dan Ginto, nakita nyo naman na nakapag-relief operation pa kasama ang Governor Nanay Baby Pineda at patuloy ho ang kanilang pag-ikot sa bayan. Ngayong araw daw ay sisikapin ng lokal na pamahalaan ng Masantol na abutin ito pong mga barangay sa sa left bank. West Bank, sa ano pala yan? Sa Gaza. Sa left bank, oo. Na sila pong labis na naapektuhan din. Ito mga litrato, ito yung mga larawan, mga senaryo dyan sa barangay o yung mga barangay sa coastal barangays ng Masantol, Pampanga na ibinahagi po ng kanilang PIO. Ito ho mga kabalin, yung basketball court ay lubog na lubog nagmukhang Olympic size swimming pool at yun hong mga bahay yan, kalahati ng bahay lubog sa baha, lubog sa tubig, maging ang mga simbahan itong kapilya ay hindi rin ho nakaligtas dyan sa baha na sinabayan pa ng high tide. Katunayan, yung isang kababayan natin dyan sa barangay Santo Niño, doon sa may sa bayan pa din ng Masantol, Pampanga, ito yung Golden Residences, yung pabahay kung tawagin. Yung kabalan natin na si Jaco Diesel ay nagpadala sa atin ng mga videos. Personal pong nag-message sa inyong lingkod, Justin Dizon, itong si Jaco, na residente ho ng Golden Residences dyan sa may Santo Niño, Masantol, Pampanga. At ibinahagi niya yung sitwasyon sa kanilang lugar dahil ang kinababahala nila, yes mga kabalin, ang kinababahala po nila yung patuloy na pagtaas ng tubig na umaabot na raw doon sa mga socket o yung mga power outlets. And ito nga mga kabalin, di ba pag binabalita natin, paulit-ulit na baha sa Masantol, baha sa Masantol. Akala natin, or akala ng marami, lalo na yung mga pag napanood, what's new? Anong bago? Di ba? Bata pa ako, baha na dyan Oo, nandun na tayo, Nandun, sanay. Pero ito mga kabalin, may mga kababayan tayo na nakatira doon na sila mismo sinasabi nila ayaw na nila ng ganitong sitwasyon at sila ay nababahala na sa ganitong klasing sitwasyon. So panoorin ho natin yung ipinadala na video ng ating kababayan na si Jaco Giselle dyan sa may Golden Residences pabahay sa may Santo Niño, Mexico tuloy. Santo Niño, Masantol, Pampanga. Wait lang. Para makita natin. Ito po. Golden Resident. Halos ngan po rin paway. Limbog nongan po.
Yan ho, kabalen ng... Ayun po yung sitwasyon mi kining Golden Resident. Yan po ang sitwasyon ng ating kabalen na si Jaco dyan sa Golden Residence, Pabahay, Santo Niño, Masandol, Pampanga. Nag-message sa akin kahapon, sabi, Sir, baka pwede po ninyong i-post itong mga videos na to para din makita ng mga kinauukulan, ano? Yung mga kababayan natin at even yung mga nasa taas, kung sino ang pwedeng makatulong sa amin dahil ika nga niya ay nababahala sila yung patuloy na pagtaas ng tubig, yung mga saksakan nga ng kuryente as seen doon sa video, pinakita niya kanina, ay inaabot na ng tubig. So natatakot sila dahil posibleng yung mga ibang bahay na wala na kasing mga tao, may mga nagbakwit na, no? May mga lumikas na. Ang kinababahala daw nila, Jaco, baka yung mga ibang bahay hindi nakapagpatay ng breaker. So dahil sa taranta o yung iba hindi na nakauwi talaga, inabot na lang ng bahaga at inayaan na lang, baka nakalimutan. So worried ngayon sila, syempre kung meron hong bukas na breaker, delikado, ano? Dahil syempre mo yung kuryente, tubig ho yan, baka ganun na lamang sila hong mabiktima. Kaya ganun ho yung kinababahala nila. At nakikiusap siya kung pwede daw yung mga opisyales ng barangay mag-ikot. Ano, kahapon ito. At sinabi naman ni Mayor kanina, patuloy yung kanilang pagresponde. Ano? Doon sa message sa akin ni Jaco, sinabi, nakikiusap siya na kung pwede raw yung mga opisyal ng barangay nila mag-ikot para lang mag-remind din sa mga kababayan na kung kayo lilisan na nga at magbabakwit na talaga, you just have to make sure, no? Tiyakin po, mga kabalen, na yung inyong mga power breakers, no? Yung pong general switch, danyo po para hindi makapagdulot ng pinsala o hindi, syempre, hindi makuryente, no? Yung mga hindi kumalat yung kuryente, hindi ma-short, yung technical term. O basta yun, di ba? So walang makuryente, walang mapahamak. Siyempre, dadali ho yung kuryente sa tubig. So yun ho yung pakiusap niya. At isa rin sa kanilang mga inaalala yung labis na pagiging madulas ng kalsada na matagal na nalubog sa tubig. Ay puro lumot na raw yung kanilang kalsada, kaya naman napaka-delikado, lubhang delikado, lalo na para din sa mga matatanda at maging sa mga bata, na maglakad dahil na doon sa madulas na kalsada na sinabayan pa nga ito na may baha, may lumot, naglulumot na dahil sa matagal na pagkakababad, mga kabalen, at yun na nga. So, ito po mga kabalen yung sitwasyon dyan sa Masantol, Pampanga. Ito mamaya, sisikapin natin makausap yung si Mayor Dan Ginto, tatawagan natin. Hinihintay lang din natin si Mayor Renan Calo sa Santa Rita para bigyan ho tayo ng update. Ito, meron lang akong i-chat-chat. Sasagutin ko lamang ito para maimbitahan natin yung ating mga kababayan. Yan, sige, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita, pero bago yan, bigyan daan muna natin yung komento nung ating mga netizen na nakatutok sa ating programa, si Girly Sampang. Sabi niya, stay safe mga kabalen. Ating Girly, tagano ka rin kayo po, mimingat. At kung nasaan man kayo, ayan, ingat ho kayo. At kung pwede, bahagi rin yung sitwasyon sa inyong lugar. Si Ian King, Sir Gavin, sabi niya, tinag niya, minention niya. Sabi ni Virginia Singyan, wala po ba sa Pampanga? Ano yung pasok? Wala akong pasok dito sa Pampanga. Walang pasok sa gobyerno.
Ganon din sa eskwela, sa lahat po ng antas. So yung mga pinapapasok lamang, itong mga kababayan natin, yung mga government employees na involved po doon sa mga frontline services, kung tawagin, yung mga vital services at saka yung mga health services at yung disaster response, no? So yun yung mga PDRRMO, mga rescue teams. So eto, nag-comment din si Imelda, ingat po tayong lahat. Ayan, sabi, taga saan po kayo, Ma'am Imelda, para humalaman namin din yung sitwasyon sa inyong lugar. Si Jaco, ayan. Jaco, maraming salamat ha. Dakala salamat. Mimingat kayo. Jaco, mimingat at dakala salamat. Update mo kami. Paki-update kami kung may development. And yan, sikapin din nating makausap nga yung mga lokal na opisyal dyan sa inyong bayan. Papunta rin ang ating team. Opo, dyan sa may ika-4 na distrito sa 4th District, tuloy-tuloy yung ating coverage, yung ating special na pagbabantay dito po sa hagupit ng habagat. Ayan. Si Eliza May Bonifacio, ayan, may message, tinag niya si Christine Suasilio, sabi ni Eliza May, ayan, patuloy po ang pagtaas ng paglaki ng tubig sa Pabahay Masanton. Yan, binahagi ng ating kasamang si Jaco, si Eliza May, nakatutok din. Eliza, ingat kayo. Ingat dyan sa Santo Niño. Nakapagbakwit na ba? Or may plano bang magbakwit? Kasi yung iba ayaw din naman umalis dahil alam naman natin, hindi komportable sa evacuation center. 'Di ba? Hindi komportable. Huwag na nating i-sugarcoat ika nga, 'di ba? May mga kababayan tayo, ayaw nila sa evacuation center. Walang tatalo sa comfort ng sarili mong tahanan. Pero, syempre, alam niyo yung comfort kailangan i-sacrifice din yan paminsan-minsan para sa safety. Ika nga, di ba? So, kapag nagpatupad ng forced evacuation, mangyari lamang na dapat talaga sumunod ho tayo mga kabalin, upang sa gayon ay matiyak yung ating kaligtasan. And speaking of forced evacuation, yan ho yung ipinatupad kagabi dyan sa may Florida Blanca, Pampanga. Partikular na, doon sa may Sitio Bukaran, sa may Barangay Bodega. Dahil sa patuloy na yun nga yung banta nung gumuguhong bahagi ng sapa. Ken po Sitio Bukaran, Barangay Bodega, Florida Blanca, Pampanga. So nabengi po, nagpatupad na nga ng forced evacuation ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga sa mga residente na naninirahan malapit po sa gilid ng sapa sa may Sitio Bukaran, Barangay Bodega, dyan ho sa kanilang bayan, Florida Blanca. At ayon ho base na rin doon sa binigay na update ng mga government officials, ay ipinatupad yung forced evacuation upang mapigilan yung posibleng pinsala na idulot nito hong banta ng gumuguhong portion ng gilid ng sapa. At naidala sa ligtas na lugar yung ating mga kababayan, kabilang na syempre inuna yung mga nakatatanda, yung mga babae, gayon din yung mga bata. Paalala ho ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca sa mga kababayan natin na sumunod din sa mga abiso, gaya na lamang nitong mga forced evacuation ay pinatutupad, o di kaya naman kung meron ho kayong sitwasyon na kailangan ng kagyat na tulong, ng kagyat na responde, huwag kong magkatubiling ipagbigay alam yan sa kanilang mga tanggapan. At ito po, nakikita ninyo sa ating screen, nagro-roll ho yung mga hotline sa kada bayan dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Yung mga pwede ho ninyong tawagan, police, bombero, rescue team, CDRRMO, yung mga emergency hotlines. Importante na ma-save din ninyo at pwede screenshot ninyo yung crawl natin dyan sa baba na portion ng ating screen dito ho sa baba. Yan, down there. So, para kung kailangan ng tulong sa mga ganitong panahon, ay pwede ho kayong makatawag kaagad.
Ito ho mga kabalen, kapapasok lamang na balita. Lagay ko lang yung title para mas babasa natin. Ito ho, at kapapasok lang na balita, nagbigay ho ng update itong NGCP, yung National Grid Corporation of the Philippines, at sinabi na kasalukuyan po yung nasa normal pa rin yung operation ng ating mga transmission grid. At eto, basahin ko, nabigay po ng update ang NGCP kay DOE o Energy Secretary Sharon Garin hinggil po sa kalagayan ng transmission grid matapos ang pagdaan ng bagyong Krising at patuloy po na epekto ng habagat. Nasa normal na operasyon ng lahat ng transmission facilities, ngunit patuloy po ang kanilang pagbabantay upang matiyak ang tuloy-tuloy at maasahang transmission services. Yan po ang balitang ibinahagi sa atin ng National Grid Corporation of the Philippines. At pagtitiyak nila na patuloy nga normal na operasyon, supply ng kuryente dito ho sa ating bansa sa kabila ng sakuna na nararanasan sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. Nanonood po sa ating programa si Joy Sherva Manansala, watching po Sitio Remedios sa Smuan, Baharin. Mimingat ating Joy. Ingat ho dyan sa may Sasmuan, Baharin sa Sasmuan. At mula naman sa Mexico, Pampanga, ingat po mga kabalen, sabi ni Precious Concepcion. Maraming salamat Precious, mag-iingat din lagi ha. At walang pasok ngayon, so stay at home. Lalo na ho yung mga bata. This is not the time na maglalaro sa labas. Makinig ho kayo kay Kuyang Justin, yung mga bata dyan. Tungko po masya sa bunto kaya nak. Ako ning number 1 ko siguro kay listahan. Pero pag ganitong panahon, makinig ho tayo sa ating mga magulang, mga bata. Pag sinabing wag lalabas. Upang sa gayon, matiyak ho yung kaligtasan. Ito ho, ito hong makasaysayang simbahan ng Barasawain sa Malolos, Bulacan ay hindi rin ho nakaligtas sa pananalasa ng habagat. So binaha rin po, ibinalita ng Sandigan, Malolos. Ito hong mga larawang ito kung saan makikita nga yung baha dyan sa may loob ng Barasawain Church, At maging yung simbahan sa Santa Rita, mga kabalen, kagabi nakita natin, naka-live itong ating mga kababayan. Mamaya makakausap natin si Mayor Renan Calo ng Santa Rita, Pampanga para bigyan ho tayo ng latest update kaugnay ng sitwasyon sa kanilang lugar. Itong ginagawang pagbabantay para ho sa mga katututok lamang ito, panoorin muna natin ulit yung weather update kaninang alas 5 ng umaga ni Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa upang malaman ho natin yung magiging ilagay ng panahon sa mga susunod na oras dito ho sa ating rehiyon gitnang Luzon. Narito po ang 5 a.m. weather report ng DOST Pag-asa. Magandang umaga at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang taya ng ating panahon ngayong araw ng Martes, July 22, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang low pressure area ang minomonitor natin sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yung una, ito po kulay orange, nasa may silangang bahagi ito ng Kalayan sa lalawigan ng Cagayan, around 370 kilometers silangan ng Kalayan sa Cagayan. Samantala, yung isa naman po, may 1,000 kilometro naman, silangan ng Central Luzon. Posibleng isa sa dalawang low pressure area nito ay maaaring maging bagyo. Sa ngayon po, base sa pinakahuling datos natin,
possible po yung nasa silangan ng Central Luzon. Ito yung nasa kulay red po natin. Ito po yung posibleng maging bagyo hanggang bukas. So patuloy natin itong imo-monitor base sa mga susunod pang mga datos na darating dito sa ating sa Weather Forecasting Center. So at depende po sa magiging development ng low pressure area, maaaring magpatuloy yung epekto ng southwest monsoon na siyang nakakaapekto sa kasalukuyan sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Makikita niyo po dito no na marami pa rin kaulapan na magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, habang sa Mindanao naman mga isolated thunderstorms ang mararanasan. So mangyari pong tumutok sa mga latest update ng Pag-asa kung alin po dito sa dalawang low pressure area ang maaring maging bagyo hanggang bukas. Base naman din po sa pinakauling datos natin, kung maging bagyo man ang alinman sa dalawang low pressure area, ipinapakita po ng ating mga latest data na posibleng ang maging direksyon nito ay pahilaga. So medyo maliit yung chance na ito ay maglandfall kung sakaling maging bagyo man dito sa ating bansa. But gayon pa man, posible pa rin talaga na magpapaulan ang hanging habagat at posibleng So as of 2 AM po, no, naglabas pa rin tayo ng ating mga heavy rainfall warning. Makikita po natin at habang nagla-live po tayo, in-update ito ng ating iba't ibang mga regional offices. So as of 2 AM po muna, makikita natin naka-orange warning pa rin itong bahagi ng Zambales, Pampanga, gayon din itong Bulacan at ilang bahagi ng Calabarzon. Yellow warning naman yung nalalabing bahagi o ilang bahagi ng Central Luzon. Kasama din yung Pangasinan at yung bahagi ng Quezon Province at itong area ng Occidental Mindoro. Red warning naman po, ito yung pinakamataas na heavy rainfall warning natin sa Bataan, ilang bahagi ng Cavite at Metro Manila. Ibig sabihin po nitong heavy rainfall warning in the next 3 hours, magpapatuloy yung mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdulot lalong-lalo na ng mga pagbaha sa mabababang lugar. At para sa latest update po na ating heavy rainfall warning information, maaari tayong bumisita sa ating website panahon.gov.ph. Makikita nyo po yung lahat ng mga ini-issue natin ng mga heavy rainfall warning, thunderstorm advisories, mga general flood advisories sa buong Pilipinas. Muli po no, dito sa panahon.gov.ph. Samantala naman, as of 5 AM, meron po tayong weather advisory. Ito naman po yung magbibigay sa atin ng impormasyon kung ano ba yung maaring mga lugar na magkakaroon ng malalakas sa mga pag-ulan ngayong araw. Makikita po natin, posible po pa rin yung malaking bahagi ng western section ng Central Luzon, yung Bataan, Zambales, kasama dito ang Occidental Mindoro, Batangas, halos malaking bahagi po ng Calabarzon, maging ang Metro Manila, yung area ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, makararanas pa rin po ng malakas na mga pag-ulan ngayong araw. At gamit nga po yung ating mga heavy rainfall warning, bibigyan tayo ng update anong mga specific na lugar dito sa ating sa may kanlurang bahagi ng Luzon magkakaroon ng malalakas na mga pag-ulan. Bukas naman, araw ng Miyerkules, makikita po natin na maraming lugar pa rin na makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan, lalong-lalo na itong area pa rin ng western section ng Central Luzon, yung Bataan, Zambales, kasama yung Metro Manila, malaking bahagi po ng Calabarzon. Makakaranas din ng mga pag-ulan, na malalakas na mga pag-ulan yung Ilocos Region, kasama yung Bicol Region, Mimaropa at western section po ng Kabisayaan. Pagdating naman ng araw ng Huwebes, maraming lugar pa rin po ang makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan, partikular na nga itong Ilocos Region, Central Luzon, lalong-lalo na area ng Bataan, Zambales at Occidental Mindoro. Sa Metro Manila, posibleng medyo mabawasan na yung malalakas na mga pag-ulan, pero gayon pa man, no, nakikita natin lalong-lalo na nga po pag nabuo itong bagyo, maaaring magpatuloy yung malalakas na mga pag-ulan na dulot ng hanging habagat. Muli po, no, habagat pa rin ang magdadala ng malalakas na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, kasama rin yung western section ng Visayas, kasama rin yung area ng Bicol Region at Southern Luzon. At ngayong araw nga po, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na sa western section ng Luzon, yung Ilocos Region, Zambales, Bataan, dulot ng habagat. At sa silangang bahagi naman po ng Luzon, makararanas din ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Sa Cagayan Valley, ang nakakaapekto na po yung trough o mga kaulapan na dala ng low pressure area, lalo-lalo sa may silangang bahagi ng Calayan sa Cagayan, maging ang Bicol Region at Mimaropa, magiging maulap din yung kalangitan sa araw na ito. Agwat ng temperatura sa Lawag, 25 to 30 degrees Celsius, sa Baguio naman 17
to 20 degrees Celsius sa Tuguegarao, 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Metro Manila, 25 to 28 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 23 to 26 degrees Celsius, sa Legazpi 26 to 29 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, makikita rin po natin na maulap pa rin yung kalangitan, na may mga pag-ulan sa may bahagi ng Palawan. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ang makararanas ng maulap na kalangitan, na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, dulot pa rin ng hanging habagat, lalong-lalo na po sa may western section ng Kabisayaan, itong Western Visayas at Negros Island region. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 26 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, magiging maulap din yung kalangitan, na mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Barm, at kasama din po itong ilang bahagi ng Davao region at Soc-Sargen. Habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao, yung Northern Mindanao, kasama po yung Caraga, makararanas naman ng generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning, pero inaasahan natin nakatamtaman hanggang sa maalon na magiging lagay ng karagatan, partikular na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na sa mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka na dito po sa may western section ng Luzon at dito rin sa may area ng Palawan, dahil nga po sa epekto pa rin yan ng hanging habagat or southwest monsoon. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 5:37 na umaga at lulubog, ganap na 6:28 ng gabi. At muli po, sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph at maging sa panahon.gov.ph. Lalo na po, meron tayong mga minomonitor na 2 low pressure area at inaasahan pa rin natin na magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan dulot ng southwest monsoon o habagat. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday sa inyong lahat. Maraming salamat, Kuyang Obed Badrina, at tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Live mula ho sa Command Center dyan sa lalawigan ng Pampanga. Bibigyan tayo ng update ni Kuyang Paulo G. Santos. At Kuya Paulo, ano ang latest dyan sa Command Center? Kuya Justin, magandang umaga sa iyo. Maulang umaga hanggang sa mga oras na to. Talagang malakas yung buhos ng ulan dito sa siyudad na San Fernando, Pampanga. Dito sa Command Center ng provincial government. At umaabot na nga sa 162 barangay ang apektado dito sa 16 na bayan na nakakaranas ngayon ng pagtaas ng tubig dito sa lalawigan ng Pampanga, Kuya Justin. At dulot nga nitong habagat na patuloy na nararamdaman. At base dito sa mga nakakarating na report dito sa mismong Command Center ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, isa rin sa kanilang tinitignan ay yung pag-preposition ng mga relief operation na kanilang isasagawa, Kuya Justin, at gayon na rin yung rescue operation. Sa mga oras na to, pumuposisyon itong mga tauhan ng PDRRMO dito sa labas ng Command Center at upang pakitunguhan nga itong laki ng bilang ng mga individual na apektado ngayon nitong habagat, Kuya Justin. Sa tala ng PDRRMO, nasa 332,426 na individual ang apektado ng pagbaha. Sa kasalukuyan, nasa 397 na pamilya, Kuya Justin, itong mga nananatili dito naman sa mga evacuation na area na sa itinalaga ng PDRRMO, Kuya Justin, nasa 26 ang mga evacuation center dito sa lalawigan. At ang pinakamaraming bakwit daw, Kuya Justin, ay dito sa area ng Barangay Tinajero, diyan naman sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Isa sa mga lugar na matinding sinalanta ng pagbaha.
patuloy rin ang monitoring at relief operation ng mga lokal na pamahalaan at katuwang itong mga ahensya para matiyak ang kaligtasan at pangangailangan ng mga evacuees sa gitna nga nitong epekto ng habagat. Pero ang isa sa pinakitunguhan natin dito, Kuya Justin, na itinanong kay Ma'am Janica Yambao, ang PDRRMO chief natin, papaanong nangyari na itong area ng Florida Blanca na naman sadya taga ng lalbog, Kuya Justin, kepalyarian lan uling kening milyaring ating kanong diki, Kuya Justin, na may sira kening area na ning barangay o niya. Loy kaya mo yung kakulistan, Kuya Justin, kening karening lugar apektado kening Florida Blanca, Pampanga. Yun daw dike bridge dito sa area ng Fortuna, Kuya Justin, nagkaroon ng kapintasan. Kaya yung tubig umabot hanggang 5 feet at yung pamilya, Kuya Justin, na pinakitunguhan nilang i-rescue dito nasa 12 pamilya. Pero as of now, yung 3 pamilya raw nakabalik na sa kanilang tahanan. Medyo mag-subside na kanong bagya, itandanom, Kuya Justin. Pero kening sitrep na ning PDRRMO na Binyeda kaya katamong ngeni, 6 ya pamuring barangay kening Florida Blanca, Pampanga, ing apektado na ning albog. Ing peka malalampin, itang keng area na ning Maligaya at ining lugar keni poblasyon, eksaktong lugar na medyo not passable pa rin, Kuya Justin, talagang yung sa area ng barangay Maligaya. Pero keni mo naman area na ning San Antonio at chupuking 2 to 4 feet po yung albog na ning danom ken, may tanglalam na ning danom San Isidro at area na naman po ning San Jose, ang po ning barangay Sulib keni bayan na ning Florida Blanca, Pampanga. So king kasalungsuhan ko Justin, yung kaya katamong ang tabayanan ngayon kasi atin lang joint force dening department heads na ning o departamento na ning provincial government na ning Pampanga, mika medical mission lamo naman uling karetang bakwit pin kening tinahero metong karempaki tunguan daretang anak kon Justin na sisipon masakit poretang atin mo naman panandaman kay karelang katawan. So mika feeding program lamo naman gano kay mismong tinahero kon Justin kasi kayang individual apektado ka rin yapin yung peka marakala bakwit kening bakulot suya kano keng migit libo kening bakwit kening tinahero nya pangabagya magtutulak na raw dyan sa Bacolor, Pampanga itong PDRRM. Paulo G, yung binabanggit mo kanina, isang pisasabihan tamo nan din kening Florida Blanca. Talagang dakal may nga bigla uli nga diyang ding netizen na niyang pinost tayo brinig tayong story na limbog ara makanyan Florida ara Florida Blanca lulbog na ngene ara makanyan manibat na bengi makanyan napon ini kanu first time milyare itang dike nga manuanda before the rains naning making action abante ba o malambat niya talagang June for repair ara makanyan. Ing mano da kaya ni Kuya Justin, lalo-lalo na rin magbancho ka rin lugar na ating kain ating dapat talagang dinan attention kalupa daretang anya yaslag kaya kung kagulutan ni Kuya Justin. Sige. Kanya. Kaya kagulutan ko ngayon, hanggang malabugya pa, ganang flood itya, ilugya, na kining mabilog probinsya at ilang monitoring. Pero yung bridge ni ere pakibalak kasi ining lugar ay ni Florida Blanca, Pampanga, paplasa Kuya Justin, itamo nga baluta mo matas ken naman mo mabilis sa ni epekto niyang albog karening river system na pakibalak dang babansyo na niya sorpresa po naman karela ng milyari makanano mabilis sa Atinas Sindanom at metong kay pakibalwan tamo pangabagya Kuya Justin metong yakaremission na ning CLTV 36 News yan itang nano yawaring river system ing makayapekto kening dike particular na kening barangay Fortuna yan pakibalwan tamo o ba't makanita namo kabilis
Tina Sindanum at isasabihan dapin rin netizen ang giyang kabalenan nga ra. Yan naman dating lalbog hanggang mo sabihan mong gater di po naman makanita kabilis sa itatasingal po nga ra. Pero ngayon ot makanyan nga ra Anya yapin ning pakibalwan tamo naman yung ko Justin. At karening babansyon tamong river basin lalo na kay ni Pampanga ken 4th district we niya kakita mo at tinataga ng pamagtas sa danong ko Justin ining monitoring na ning pag-asa inabot na kay critical level o ini metong po karening breaking news tamo ko Justin ining Candaba Swamp piras niya ano kay critical level anya matas na ito lalampas na ingilog ang po pa yung dalan papantena ngara din magpancho ko Justin niya alubhao itong peligroso lalo na dun sa mga low-lying area diyan sa Candaba Swamp ko Justin. Okay, Paulo G, malyarin mo kaming idurot. Pwede mo ba kaming iikot dyan lang sa loob ng command center para makita ng ating mga kababayan, higit na maunawaan nila paano yung ginagawang pagbabantay nitong ating mga kasamahan sa PDRRMO upang lalo na sa ganitong sitwasyon. Sige po yan Justin, ikot kita. No? So dito sa aking likuran para at least medyo mas maliwanag sandali. Eto. May puposisyon na lang kay PDRRMO Kuya Justin. Baka nitang mag-meeting lang kaya may PHO. Pero eto nga, yung mga malalaking screen dito, yung mga CCTV camera yan Kuya Justin. May area ng Sasmuan, Mexico, Candaba, Santa Rita, at yung ilang bahagi ng ilog na konektado dito sa mga malalaking river system na kapag umapaw yan, tiyak, yung baha abot hanggang komunidad. So ang nakikita ho natin dito, mula ho dito ho sa mga CCTV camera na nandyan sa, naka-preposition yan Kuya Justin sa Kabayanan, no? May ati ko nga kakit kayo ni Santa Ana hanggang yung munisipyo ni Santa Ana natin, San Luis, Santa Rita, at ang gyamo naman ining Pampanga River, tutu, yapin ning peka makabang river basin ini kaya katamong probinsya na sung may epekto niya taga nang rin tao 4th district ang gyamo naman rin tao kay ni 3rd district particular na yung area ng Arayat dyan sa barangay Kupang Kuya Justin kasi tumataas daw yung tubig dyan at dyan din ho sa area ng Sulipan no kapag ho tumaas ang tubig dyan sa area ho ng Apalit tiyak yung ating mga kababayan isa yan sa kanilang pinakikitunguhan Kuya Justin na agarang maibalita dyan sa kanilang mga miyembro ng komunidad upang kaagad-agad na makalikas. Ayan Kuya Justin. At dito naman sa nakikita ninyong numero dyan sa taas, minuto yung update ng kada disaster management team ng mga lokal na pamahalaan at yan nagkakaroon ng pagbabago. So sa ilang sandali Kuya Justin magkakaroon nga ng briefing dito. Yan ang ating susubaybayan at ang isa sa kanilang gustong pakitunguhan yung mga kababayan na nangangailangan ng rescue, nangangailangan ng medical attention at gayon na rin yung nangangailangan ng relief goods Kuya Justin. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos at makikibalita kami ulit mamaya. Babalikan ka namin dyan sa command center at after dyan, saan kayo tutungo? Ang isa sa tinitingnan natin Kuya Justin yung area ng Abacan River din. Abacan River dahil may monitoring tayo dyan sa area ng Porac, ang Angeles, Mexican ning Agus na ning Danum. Kanya, kining area na ning Mexico, Kuya Justin, meron daw namomonitor dyan na flood control na nasisira. So kukumpirmahin natin Kuya Justin sa lokal na pamahalan mismo kung kumusta yung kalagayan lalong-lalo na yung mga nakatira dyan sa Mexico na nasa paanan ng Abacan River para makumpirma natin yung mga impormasyon na nakakarating dito. Kuya Justin. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos at mag-ingat kayo ni paring Johnny. Makibalita ako Bota Pasibayo. Mimingat kayo. Yan ho mga kabalayan, si Kuya Paulo G. Santos nagbabalita
mula dyan sa command center, dyan sa may provincial command center ng Pampanga, sa syudad ho ng San Fernando, kaya ni pong Sindalan. And sa mga oras na ito, mag-break lang tayo. Isang mabilis na break lamang sa ating pagbabalik at may makakausap tayo from local government, and may mga kakapanayamin din tayo, makikibalita tayo sa mga kababayan din natin dyan ho sa ibang bahagi naman ng lalawigan. Partikular nga sa Santa Rita, Pampanga, wag ho kayong aalis. At iwan ko lamang yung traffic advisory o yung monitoring na lang natin dito sa syudad. Ay, wala pa. Hindi pa naka-live ulit yung San Fernando. Naka-live na. Ayan. Sige, ito, panoorin. Iwan muna natin yung traffic situation muna sa syudad San Fernando. Baha pa din, ito. Sa ilang bahagi po ng lalawigan. Ito, ilang bahagi ho ng syudad, syudad San Fernando. Ito, teka lang. At may tumatawag kay Kuyang Justin. Ayan, wala. Sige, mga kabalan, isang mabilis na patalastas lamang at ako ho'y magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream mga kabalen at live pa rin ho tayong nagbabantay dito ho sa sitwasyon sa buong lalawigan ng Pampanga at sa rehiyong gitnang Luzon kaugnay ho nitong pananalasa ng habagat. At kanina ho na ibalita natin nakasama natin si Paulo G. Santos nandiyan ho sa may command center. Maya-maya makakasama natin, nandito na nag-join na rin sa ating stream si Mayor Reynan Calo ng bayan ng Santa Rita, Pampanga para hubigyan tayo ng update din kaugnay ng sitwasyon sa kanilang lugar kung saan mga kabalen kanina o kagabi pa sila nag-iikot actually yung repacking relief operations, nagkaroon din ng sandbagging operations bilang wahagi po ng flood mitigation at nagkaroon din sila ng yung pinosisyon ho yung mga sandbag diyan nag-sandbagging na sa iba't ibang areas para ho yung daloy ng tubig ay ma-redirect nila. At yan makakasama natin si Mayor Reynan Calo ng Santa Rita, Pampanga. Maya-maya lamang po. Ayan, tayo lang natin Sige ho mga kabalen, tuloy muna tayo sa ating pagbabalita. Ito silipin muna natin yung sitwasyon sa ilan pang mga lugar dito sa ating lalawigan. Ito, nagpakita ho ng bayanihan. Ito hong audit sa tayo sa may Zambales muna. Sa Pundakit, Zambales. Ito. Magliman Bacolor. Sige. Mas mas feasible ito. Pakita ko lang yung sa Pundakit, Zambales, mga kabalen. Yung natatanging bayanihan. Wala. Dito lang yan Dinilit niyo, no? Joke lang. Ito, pakita natin. Ito ho yung ipinakita. Natatanging bayanihan ng ating mga kababayan. Okay mo? Ito sa'yo, dadala. Buti na lang yan, Yan, dito ko, Ito ho mga kabalen sa Pundakit, Zambales ay nagtulong-tulong ho itong mga residente, gayon na rin yung mga opisyal ng barangay upang sa gayon ay makapaghukay sila ng kanal. Diyan sa barangay Pundakit, San Antonio, Zambales. Para maibsan yung mabilis na daloy ng tubig patungo doon sa mga kabahayan. Ayan, makikita natin yung sama-samang pagkilos dito hong mga residente, gayon na rin yung mga ilang opisyales para nga maghukay ng kanal. Ito pong video ipinadala sa atin ni Kagawad Reynald Liwarin ng Barangay Pundakit dyan ho sa may San Antonio, Zambales. At tuloy-tuloy din tayo sa pagbabantay dyan sa ibang mga lugar. At ito, hinihintay lang natin si Mayor Calo. Nandiyan, mamaya makakasama natin
Ito ho yung pinapakita ni Paolo G kanina, yung binabanggit natin, itinaas na ho sa critical level, yung bahagi ng Pampanga River dyan sa bayan ng Candaba, Pampanga. So pag sinabing critical level, ibig sabihin ay lagpas na siya, nasa may 5.40 meters. So lagpas na ho yan doon sa alert level na 5 meters. So yan ho yung nasa critical level na siya, At patuloy ang monitoring ng lokal na pamahalaan, gayon din yung Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC dyan sa area ng Candaba. At meron din tayong na-monitor nasa above alarm level. Ito hong ilang lugar dito rin sa may Pampanga River. Partikular, ito hong nasaan na ba to? Ayan. Etong sa may hindi ang labo hindi ko babasa. Anyway, yung yung Candaba area, yan ho ang nasa, teka lang, meron ako niyan. PRFFWC, ayan. Ayan, umabot ho sa critical level ang antas ng tubig sa bahagi ng Pampanga River na dumaraan sa bayan ng Candaba. Batay ho sa latest monitoring ng Pag-asa 6 a.m. ngayon hong July 22, araw ng Martes. Dahil po dito nagbabala ang mga otoridad sa posibilidad ng matinding pagbaha sa mga mabababang lugar, partikular na dito sa mga areas na malapit sa nasabing ilog. At ito ho mga kabalen, patuloy naman ang ginagawang pagbabantay ng LGU, katuwang ho yung mga disaster response team para ho sa pagpapatupad ng evacuation kung kinakailangan. Pinapayuhan ho yung mga residente na manatiling alerto at sumunod sa abiso mula ho sa kanilang mga opisyales ng barangay. Samantala, ito hong inyong nakikita ngayon sa inyong mga screen ay ang sitwasyon sa Barangay Magliman, Bacolor, Pampanga, kung saan ito ay gatuhod na baha ang nararanasan. Unsod na rin ho yan ng walang humpay na pag-uulan.
Kabalayan, maya-maya makakausap ho natin si Mayor Reynan Calo ng Santa Rita, Pampanga. At isang mabilis na break lamang, 2-minute break. Pagbalik ho natin, makakapanayam natin si Mayor Calo para bigyan ho tayo ng update kaugnay ng sitwasyon sa bayan ho ng Santa Rita at yung kanilang ginawang sandbagging operations, relief operations. Magdamag ho, nag-iikot yung lokal na pamahalaan ng Santa Rita, Pampanga para humatugunan yung pangangailangan nitong ating mga kababayan. Makibalita tayo. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ho ako. Isang mabilis na break lamang. At iwan ko muna kayo dito ho sa monitoring natin ng traffic situation at yung mga kalsada sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando. Kung saan ito, yan, sa may Makalbog, kaya pong area ng Petron. Opo. Ayan, dyan sa may San Nicolas area, Tagulod area. Yan, baha po mga kabalen. Sige, standby lang tayo. Tagulod. Yan, Tagulod. Ken ko pa mag-serve. Anyang anak ko, betong pisamban ken, Tagulod. Yan magbabalik tayo. Makalipas po yung ilang sandali. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at nakatuto pa rin ho kayo dito sa ating special na pagbabantay sa epekto po ng habagat sa ating lalawigan Pampanga at sa buong gitnang Luzon. At sa oras na ito mga kabalen, makakausap ho natin si Mayor Reynan Calo ng bayan ho ng Santa Rita, Pampanga para bigyan ho tayo ng update kaugnay nito hong kanilang sitwasyon sa kanilang lalawigan. At kagabi, alam natin na nagkaroon po ng operation sila Mayor. Magandang umaga, Mayor Reynan. At kumusta po ang sitwasyon dyan? Yeah, good morning po, Sir Justin. Go ahead, sir. Sir, kumusta po yung sitwasyon dyan sa inyong bayan sa Santa Rita? Good morning po, aking kanakong kaluburan na Balen, Santa Rita. As of now po, in generally, Sir Justin, okay na po o din barangay. Mag-upisa po na magbabayang danom. Ngayon nga kaurasan na ini. Actually, nabingi, maging critical ya po yung kakatamong sapang maragul. Maging niya po nga 8 feet.
Kasi po pag 8 feet siya po api na po yung critical. Although po makasadya la po rin kaya katamong MDream, rin po Mayor's Office sa support group para po mantabi po karin Sapang Maragul. Kaya po inintan mila naman po rin kaya kaming preparation para sa baging po na maka-prepare na po kaya katamo po Sapang Maragul at may mantabila naman po rin kaya rin aliwang kapitan para po sumao po kitang sandbagging. Opo. Mayor, pila na pong barangay keng Balen Santa Rita ring apektado po ning albog king kawrasan pong iti? Nabingi po may monitor kay po actually po din na halos po 10 barangays po atin la po makalbog na hanggang po 1 to 3 feet at ngayon po may baba na po almost mga 1 to 2 feet na mo po. Opo, atinta mo pong Kabalen na makastay mo rin karing evacuation centers? So now po, Sir Justin, ala po. Opo. Mayor, I understand this is your first term, pero hindi pong Santa Rita, patse po makanining mamanuran talaga. Deta pong area sa limbog ngayon, dati po lulbog na la rin. I am asking this kasi po kening siping yung Balen, Florida Blanca, may biglala, uling detang lugar dati ngayon naman po lulbog la po ngayon may manuran. Kaya kayo po makanyan mo naman yung sitwasyon, Mayor. Yan pong last year po na talaga pong babanten na po ning priority mi po talagang babanten po api po yung Sapang Maragul. Pag Sapang pong Maragul na po ning along po kining San Vicente and San Jose, pag ini po migla po ya almost po ring anama barangays po midami la po at api na po ning cost na ni po ni flooded po. Kaya po pag creek mi po bigla po ya po apin po itang source na po ning cost na po nin kaya katamong flooded po kare po along barangays. Opo. Mayor, kani pong areas tamo na makalbog ngeni at abang gityo na mag-subside ng bagyan pero king monitoring na po ning MDRRMO king laway po maglambat pa or with the way that is going ining weather tamo ngeni king laway yung mag-subside na rin eventually. Opo, actually po yung flooded po kaya katamo pong Balen, mabilis naman po na mag-subside po kaya katamo pong flooded at flooding po kini po kaya katamo pong kaya katamo pong Balen po Santa Rita. Opo. Mayor, nanula po rin programang isubong yung kanyan. Kini po kaya kayong administrasyon, bang kanita may address la naman po rin ng concerns na rin may malen na dikil po kaning pamanalbog and of course itang disaster preparedness na banwa-banwa. Talagang mamasyal niya, bisita tayo yung albog, ang po yung impamanuran ngayon. Okay po, Sir Justin, siyempre po, ini po munisipyo po, actually po 24/7 niya po, lalo na po yung MDream. Aliko po, Paul yan, ngayon po king kay, ngayon po kining, in priority mi po kasi, kareng kapitan, migkay ko po karela na maglinis na pong kanal, para po iwas po flooding at siyempre po yung munisipyo po maka-open niya po 24/7 po lalo na po king preparation po king relief goods. Opo. Mayor, pila na po rin pre-position the relief goods na mo maka-standby. Enough naman po rin kaya katamong supply na? 400 po. 400 Opo. And enough naman deta ni Mayor? Yes po. Opo. Opo. Mayor, panahuli na mo po ano po yung message na mo karing kaya katamong Kabalen, karing pong Manalbe, may Malen Santa Rita, po karing kaparatang Kapampangan, nano pong buri yung dake karelang yan pong makanining atintang sitwasyon na babanten. Muna po, siyempre po mga dita mo po na sana po alina po tuloy-tuloy pong inguran uling pong ali mo po ing Balen na po ning kaya kami nga Santa Rita iya po midadami po almost po the whole po Pampanga, ali mo po Pampanga, buo pong Pilipinas na mag-suffer po kareni po makanyan po kalamidad at mimingat mo po lagi at sana po pag atin po makanyang kalamidad
eta na po mamaus o nanuman po karin kakatamo po manukulan nune po saup-saup tamo po para po maging maayos po yung kakatamo pong kalamidad. Dakal po salamat po. Dakal po salamat, Mayor Rinan Calo ni Santa Rita, Pampanga. Makibalita kayo pa po, Mayor Karendarta Ngayaldo, at mimingat kayo pong pane. Dakal po salamat. Dakal po salamat, Sir Justin. Thank you po. Yan po, kabalen, si Mayor Rinan Calo ng bayan ho ng Santa Rita, Pampanga, kung saan ayan, iniulat nga niya yung sitwasyon ho sa kanilang lugar at patuloy yung kanilang sandbagging operations dyan ho sa may, yung binabantayan nilang sapa. Marami hong mga nag-aabang din ng balita dito sa ating news team. Kabalen, ako'y bansamantalang magbe-break lamang at mamaya muli po tayong magla-live tuloy-tuloy po ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa Hagupit ng Habagat. At para ho sa mga karagdagang update, i-like, share, and follow lamang itong ating social media pages. Manatili po kayong nakatutok at magbabalik po ang aming live reports. At maya-maya, si GM De Jesus naman ang ating makakasama para maghatid sa inyo ng mga napapanahong balita. Nakatutok din sa 4th District ng Pampanga si Ashley Punsalan. Mamaya magla-live din at makakapanayam din natin sila. At si Paulo G. Santos, gaya ng nabanggit kanina, tutungo ho sa may Abacan River dyan mula ho sa Porac patungong Angeles City para malaman din yung sitwasyon sa mga oras na ito. Maraming salamat ho sa mga nakatutok sa ating programa. Nakatutok si Jessie Baltasar. Sabi niya, pa-shoutout po. Ingat, Jessie Baltasar. Precious Concepcion mula sa Mexico, Pampanga. Si NP Libiran, Makalbog Puking Banda. Kay kayo, Mayor, Dalan Eskwela. Sabi ni NP Libiran. Crisel Santos, nagpadala rin ng mga heart. Ayan, ingat Crisel. Maraming salamat. Muli, salamat ho sa pagtutok sa special na edisyon ng Newsstream. At ako ho'y magpapaalam muna. Magbabalik ho ang aming special coverage dito po sa pagbabantay sa Hagupit ng Habagat.